welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I'm gonna teach you on how to create a YouTube channel art. First thing to do is download PixArt and Photo Picture Resizer. Kailangan yung downloadin ang dalawang app na to guys, kasi ito yung gagamitin natin para makagawa ng YouTube channel art. Click PixArt, piliin nyo na lang yung plus sign, then hanapin niyo yung eto, channel template, then add photo for the background. And ni-screenshot ko lang kasi siya guys. So, ang kailangan nyo lang gawin is crop the photo. Then, kailangan nyo lang siyang i-level dito sa yung nasa gitnang kulay. Ayan lang, yan lang po yung kailangan natin. Then, text. Depende sa inyo guys kung ano gusto nyo lagay. Pwede rin kayong pumili ng font. Kaya na bahala kung anong gusto nyo. Wrap ko lang siya. Mali yung picture na nakuha ko. Ito pala. And this one. Ayan, okay na. Click nyo lang yung check na nasa right side, nasa taas. Save the photo. Save. Then next, photo and picture resizer. Kasi kapag hindi nyo kasi in-resize yung picture guys, hindi kasi siya makukuha ng buo dun sa para sa picture na para sa channel art nyo. Ayan. Click resize. Ito. Show more. So, ang kailangan natin ito. Ito ang kailangan natin guys. Ayan. Ito lang yung i-click nyo. Then, automatic na yan nakasave sa gallery. Ayan. Nakasave na yan siya sa gallery. Ayan na. So, ang next natin gawin is pumunta lang sa browser. Click the YouTube icon. And then Creator Studio.
search nyo lang, or kung wala pa kayong YouTube channel ay upload kayo sa pwede nyo i-upload yung picture na yun. So that's all for today. Thanks for watching, guys. Kung nagustuhan mo ang video na to, please subscribe, like, at i-click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa susunod na video.